Good morning guys! Magandang umaga. Welcome to Vlogmas. Hindi ko na alam kung anong day pero dito tayo sa Hong Kong Airport. Papunta na sa Cebu. Mamaya. Wala pa. Dito ako sa food court kasi wala pa. Maaga nagland yung yung plane namin. So instead of like 5 something, nagland kami ng mga 4 something. It is now 4:55 Hong Kong time. And ang ganda nito kasi nag-save ako ng yung ano tawag dito? Boarding pass na na-receive ko online nung nag-check-in ako online. Sinave ko siya sa wallet ng phone ko. And now, hindi na siya natatanggal. Meron siyang like reminder dyan na like today at 8:20 AM meron kang Cathay Pacific flight. Galing, diba? Wala lang, share ko lang. May ilang oras pa ako kasi 8 pa yung flight ko magpa 5 pa lang. So, mag-i-edit ako guys ng video para productive ang ating pag-chill dito. Dala-dala ko yung laptop ko. Tingnan niyo yung bag ko. Punong-puno. Kita nyo? Sabi ko sa inyo mag-what's in my bag tayo sa doon ako nakaupo kanina dyan. Kasi makikita ko yung monitor. Kahit doon ako, hindi ko doon naman siya makita. Kahit naka-glasses na ako. So, lumipat ako dito para wala masyadong tao. Anyway, sa aking bag. Tingnan natin guys. Laptop. Nandyan na din yung charger. Pinasok ko na sa case. Tapos, meron din yung hard drive ko. Hard drive ba tawag dun? Hindi. And then, meron tayo dito. Yan. Para makapag-refresh tayo habang nasa plane. Yung old phone ko. Ito lalagyan ng passport. Very handy nito. Lagi ko talaga itong gamit. Very organized niya. So, nandyan yung passport, boarding pass. Power bank. Ito, dito ko nilalagay yung aking mga ano bang laman nito. Kasi ang daming laman nito pero ang liit-liit lang niya. Galing. Ito guys, grabe. Promise talaga. Try nyo to. Yung eye mask na nag-heat siya. 2 beses ko na itong ginamit. So, last time nung Korea namin. Tapos, this time ito. Pati sa Dan, gustong-gusto to. It actually really works. Yung ginamit ko yung isa, yung parang daisy yata, yun na flower. Ginamit ko na kanina. Pero ito lavender. Tapos yung isa kanina daisy. Tapos, kapag nagta-travel ako, lagi ako may dalang. Yan. Alams na. Ayan. Tapos hand cream. Nandyan yung blush ko na hinahanap-hanap ko kahapon na vlog. Yung nasa lips ko ngayon guys, ito. So, natanggap ko to sa advent calendar ko. Ito yung Chateau La Beaute Wine Lip Tint. Shade niya is RD02. Ang ganda nito. Nagstay talaga siya sa akin. Ilang beses na akong kumain. Tissue. Yan. Nagdala din ako ng socks kasi alam ko malamig sa plane. Ang ginamit ko talaga siya ng bongga. Libro. Yung The Art of Not Giving a Fudge. Then yung wallet ko. Ano pa ba? Ito, meron niyang lamang damit. Yan. Yung blue, meron niyang lamang damit. Tapos yung sa pinakailalim, sandals ko. Kasi magpapalit ako. Pagdating ko na I think magpapalit ako sa plane. Para pagdating ko ng Cebu, hindi sobrang init. Kasi yung suot ko ngayon, sure ako mainit. Yun lang. And ito yung itsura ng lip tint. Di ba ang galing? And hindi din siya drying sa lips. In fairness talaga sa kanya. Guys, papunta na ako sa aking gate. Kasi nag-edit ako kanina, nalobat yung laptop ko. Walang charge dun. So, papunta na ako sa gate. Ano na ako ngayon? Yung gate ko is 46. Dito ako sa 34. Mahab-habang lakaran to, guys. Lakad lang kasi talaga ang labanan. See, 34 pa tayo. So, kailangan pa natin maglakad pa ng more pa talaga doon. Check lang natin ulit. Baka sa haba ng nilakad natin, na-change pala yung gate. CX921, gate 46. Okay, good. Kasi nandito na ako. 44, 45, 46. Pero dito muna ako sa 44 kasi walang tao. Hindi pa naman boarding Ayun, 46 dun. Oh, dito muna tayo sa 44. Hanap tayo ng charging station. Sana naman merong universal. Kasi yung aking adapter is nasa check-in luggage ko. Okay, anong meron? Okay ba yan sa akin? Is that okay? Let's see. Hindi, minatay. Same lang naman guys, wala. Hindi talaga tayo mag-edit ngayon. Nakapag-edit ako pero hindi ko natapos. Nakatapos ako ng mga 3 to 5 minutes lang na clip. Dito ako na toilet guys. Nagpapit ako ng dress.
Kausap ko si Dan kanina. Sabi niya, ngayon ka na lang magbihis. Saan ka magbihis? Sa airplane. Eh, ang liit-liit doon ng toilet. Dito yung aking dress. May belt din dito. Pupunta na ako plane. This is it. Last na to for today, guys. Off to Cebu we go. Dito na ako, guys. In fairness, sa toilet. Very nice. And ang daming nag-greet sa'yo. Ay, ang ganda. Nice. Morning. I'm here. My gosh, ang tagal dun sa passport kasi may automatic churba na sila. Nagkalito-lito na yung mga tao. Dito na yung luggage namin. Ayan, tapos saan yung arrival? Pasok dun. Alams na, duty free. Dito na tayo, guys. Isang oras dun sa luggage, mama. Hi, guys! Chua! Hi, guys. Nintay namin yung car. Si Mark hindi daw lumabas kasi sabi niya mali daw to. Mali, isa lang naman po sa Rabada, di ba? Ang international? Oo. Grabe, ang tagal. Isang oras yung, parang halos isang oras yung hintay ko dun sa Ayan na, dito na. Ayan na si Mark. Dito na si Mark. Uy, katambok na gud ni mo, Kil. Laki naman ang mukha. Wa man ko kailan ni mo, no? Ikaw man di ay na. Masud na ay. Nasud na sa una. Kil. Gwapo ka, Kil. Sabi niya magpagwapo daw siya sa vlog. Parang wala namang nabago, Kil. Tsaka man ka. Guys, nandito kami sa SM. Dito si Marlon. Pinake. Si ano ma? Si Andot. Gutom na, guys. Gutom na. Kain tayo. Kain tayo. Baka mang inasal. Ayaw nila ng Jollibee. SMO. Pasko na. Sinta ko. Pasko na, Kel. Uy, kain tayo, guys, muna. Gutom na ang mga tao. May nakikita akong Jollibee, guys. Pero sabi nila, wag Jollibee daw. Wag daw Jollibee. Ayaw nila sa Jollibee. Banda. Libre si mama, guys. Libre siya. Gamit-gamit niya yung bag. Gusto niya. Michael Kors. Daming tao, guys. Pero dito kami. Lechon Ay, belly naman da ina, ma. Belly lang pala. May iba naman sila. May sisig. Sige. Okay na eh. Meron na kaming plastic. Plato. After mga pila ka minutes ka naghulat dong. 1 hour, no? Over sa 1 hour. Sige na kita sa oras. Kanina pa ha. Ano to pa? Welcome ba? Welcome back sa Philippines. Naghintay ka dyan. Parang nakalimutan ata nila yung order namin kasi sobrang kanina pa to. Ayan, may pansit. Wala pang lechon. Buang. Ito daw nagpatagal. Mahirap na hiwain yan eh. Walang ketchup, ma? Ano ni? I-mix? Oh! Kulang pa? Half daw na. Oh! Okay. Kain tayo. Ayan, may plastic. Kain tayo, guys. Rice, guys. Lalala, init naman yan. Mainit. Init, sige. Oh, wow, thank you. Yung sabaw, yan na yun. Liit na sabaw. Kain tayo? Lechon. Napaaga yung lechon ko. Pasko lang ata. Sana ako mag-lechon. Mainit, Kil, ha? Bili tayo tsinelas, guys, kasi wala akong tsinelas. Kanina, close to, kasi sobrang daming tao. Ayaw papasukin kami ni Kuya. Pero ngayon, open na. Tingin tayo. Gusto ko yung black at saka gold, Kil. May tsinelas na ako. Hindi ko pinalagay sa plastic kasi kapag ilagay sa plastic, 7 pesos. Yan laki ng bag
bag ko. Diyan ka sa bag. 7 pesos yung ano. Ay, paper bag. Siguro mas mahal. Di ba, buddy? Naibayad ang bad. Oo, may bayad. Sabi niya, gusto mo, wag mo na lang ilagay sa plastic para makasave ka ng 7. Sabi ko, wag na lang ilagay sa plastic. Paper bag naman pala yung sa kanila sana. Uwi na kami, guys. Doon daw siya sa harap. Matutulog daw siya. Gitna ako. Doon sa kabila, Kakil. Ako. Dili, gilid ka. Ako gitna. Ito ka nga po doon. Mas bigas. Bahay na ako, guys. Tingnan nyo to. Napaglaruan ko siya kanina nung nasa car. Madilim, dumugo. Ang linis ng bahay. Fair talaga. Shh! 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 Ay, saba, buddy! Ay, saba! Yung bag ko parang na-park na ata. Yung luggage ko. Hala! Yung luggage ko nandun sa likod. Ay, saba, buddy! Shh! Aching! Thank you! Yan, nataon na nun. Ingay mo naman, Kel. Sige na, Mark. Unboxing, Kel! Gusto niya daw i-open yung package, guys. Sige, unboxing mo. Sabihin mo sa amin saan galing, Kel, ha? Pati. Asa mo Sa gilid, Mark. Unboxing sila dalawa, guys. Ha? Baka matusok ma, ha? Sa loob, ma? Idang ito ni ubas nito, sila duha. Ano? Bagpipar. Banpipar? Opo, newspaper. Sige lang. Ano yan? Uy. Ah, Tiusel. Ano yan, Kel? Gluta? Puti. Oo nga. Wake up to a new way of whitening. Ah! Sige, open mo. Chika muna sila, guys. Ang daming chika. Background, chika. Merry Christmas, oh. What's that? Masahin mo muna yung card mo. Kinso ni Whitening? Gusto mo whitening? Tira ko na. Da. Iya. Guys, Tiusel. Ayan, guys. Ahap, ganun mo. Ay, not for sale. Sample, di ay. Ay, sample. Na, sample, not for sale. Guys, tapos na ako mag-edit ng haul. Tapos upload ko na siya. Nag-aalala na ako dito, guys. Yung internet namin. Kala ko inayos na nitong si Mark. Wala pa pala. Ngayon, naghanap siya ng mga wire. Hindi ko alam kung anong gagawin niya. Pero gagawin niya yun ng paraan. Kasi, paano na ang ating vlogmas? Ano siya? Siguro mga, ano na to? 30 minutes na, pero 3% pa din. Oh, dami pera, mama, ah. Ang yaman-yaman mo naman, mama. 3% gihapon. Guys, skincare time. Guys, pagod na ako. Inedit ko yung haul ko kanina. Inisip ko kasi kailangan ko siyang tapusin. Just in case hindi mabilis mag-upload. And hindi talaga. So, buti lang inedit ko siya. Kasi right now, I think it's only 9% lang, guys. And, matagal yan. Anyway, nahugasan ko na yung mukha ko. Ito talaga, oh. Sana talaga hindi ko siya ginagalaw. Ginalaw ko siya kanina. Tapos akala ko wala lang. Tapos pag ganun ko may dugo na, madilim dun sa car. So, ayan. Anyway, nag-wash na ako ng face. Ito yung gamit ko, guys, from COSRX. Yun yung aking gamit. Now, I'm gonna apply my serum. So, ito yung serum na ginagamit ko lately, which I'm actually really liking. Ito yung vitamin C serum from Timi. So, look at that. Gamit na gamit ko na yun, guys. Ginagamit ko siya sa mukha and sa neck. Ngayon, hindi ko siya ilalagay sa neck kasi hindi ko inugasan yung neck ko. Ayoko namang maglagay ng serum ng hindi like sobrang linis yung neck. Pero after ko maligo, nilalagay ko siya sa neck ko. Meron siyang vitamin C, tapos meron din siyang hibiscus. Yung hibiscus flower. Yung hibiscus flower, it is known daw as a Botox plant. So, parang meron siyang Botox effect sa mukha mo kapag ginamit mo siya. Tapos, vitamin C, of course, antioxidant. And naghe-help din yung vitamin C sa collagen production. O, diba? Collagen. Ganyan talaga tayo. So, I use 2 pumps.
Tapos, ginaganon ko lang siya. Tanggalin natin yung glasses. Lagyan natin siya sa mukha natin, guys. Yan. So, this is after cleanser, ha? Hala, nakalimutan ko yung toner ko. After cleanser toner pa pala ako, guys. Nakalimutan ko. Nagsispray lang ako ng toner. Yung gamit ko is yung Mario Badescu. Pero nalagay ko na yung serum eh. Nakalimutan ko yung toner. Kailangan ko na talaga matulog. Alam nyo ba na yung tulog ko, ilang oras lang ba yun? Hindi umabot siguro ng 2 oras sa first flight ko. Tapos sa pangalawang flight siguro mga 15-20 minutes lang. Yun lang. Hindi ako natulog sa car on the way here. Wala. Ayan. And ang ganda niya kasi ang bilis mag-absorb sa skin. Oh, diba? Ang ganda nito, guys. I-leave ko yung link nito sa description box, ha. Meron din akong 30% off code sa inyo kung gusto niyo lang naman siyang i-avail. I-leave ko siya sa description box. It looks really nice as well. Talaga, oh. Ang ganda ng niya, ng packaging niya. Pasensya na sa maingay kasi yung AC ni Marlo naka-on. Kaya ayaw na din yung AC namin kasi maingay talaga siya. Maliit siya pero sobrang ingay niya talaga. Anyway, after that, naglalagay ako ng moisturizer. So, depende na sa inyo kung anong moisturizer gamit nyo. Yung gamit ko is yung Klairs Rich Moist Soothing Cream. Lalagay ko lang siya sa mukha ko. Nakalimutan ko talaga yung toner pero ano na lang natin. Isipin na lang natin na nag-toner ako. Ibang-iba yung lighting dito, guys. Kasi sa bahay, di ba, yellow yung lighting dito. Ano kasi siya yung parang daylight. Yung white light ba? So, okay siya. Kasi ngayon, kung nasa banyo ako ngayon doon sa Australia, ang yellow siguro ng mukha ko. Pero ngayon, puti. Just to think na isa lang siya, ha? Ang niya, ang liwanag niya. Maliwanag ang buhay. And then, eye cream. 2 eye cream yung dinala ko. So, sa gabi lang ako nag-eye cream. Hindi ako nag-eye cream sa umaga. So, dala-dala ko yung bagong eye cream na hindi ko pa nagamit. Actually, gamitin natin siya ngayon. Ito galing siya kay Innisfree. Ang ganda, no? Ang social ng packaging niya, no? Parang i-ano mo lang ata siya. Paano ba to? Ipupush mo ba? Sakit naman kung ipupush. Wait, sa. Ay! Ginaganon. First time ko to gamitin eh. Or pinupush. Pinupush ba? Parang pinupush. Sabi ko sa inyo, pinupush eh. Sabi ko na sa inyo eh. Ayan, uy, ang ganda kasi may cooling effect yung yung applicator. Ay, nice. Ganda niya, tapos massage ka dyan, oh. I-leave ko yung link nito din sa description box, ha. Sa Yestel to galing, guys. Tapos yung Klairs din sa Yestel din yung galing. Perfect. Ayan, tapos na. Tapos sa lips ko, ito dala-dala ko na talaga siya kasi lagi ko siya nakakalimutan kapag nagta-travel ako. Yung Laneige na Special Care Lip Sleeping Mask. Ito yung berry. Ang bango-bango niya and ganda siya sa lips. As in, sobrang dry ng lips ko ngayon. Ayan. May lip mask na tayo. Yun lang. Aking skincare, madalian. Again, i-leave ko yung link nito sa description box. Gamit na gamit ko na talaga. Gusto ko siya, guys. Gamit na gamit, oh. Lagi ko talaga siyang ginagamit. And maganda siya sa skin. Nang-absorb agad-agad. I like. Punta tayo sa kwarto kasi tapos na ako dito. My gosh, parang yung mata ko talaga. Gagana na, oh. Tulog ka na daw, sabi niya. Dito yung aking luggage. Bukas ko na yan i-unpack, guys. Actually, nag-start na ako mag-unpack. Yung mga chocolate, tinanggal ko na, nilagay ko na dun sa baba. Yung dito, mga damit na lang, bag, yung mga pang-akin na lang talaga ba. Ilalagay ko sila sa cabinet. Pakita ko sa inyo yung kwarto ko. Oh, 'di ba? May mga tinuping damit. Dito sana yung bed ko eh. Pero yung prepare is ito. Ito yung bed sana ni Miss. Pero ito ako matutulog kasi ito yung prepare. Akala siguro ni Mama yan yung bed ko. Pero itong bedsheet na to, akin to. Alam nyo ba, nabili ko pa to sa Okay-Okay noon. Nung bago pa yung bahay namin, yung bagong gawa. Naghahanap ako ng mga magagandang bedsheet. Nakita ko to sa Okay-Okay. Dito lang malapit sa amin. And gustong gusto ko siya. O, diba? Pink. Tapos may paganyan siyang style. And ito, bigay actually to sa akin. In fairness naman dito sa jellyfish na to. Oh, nilagay natin yan sa baba kasi hindi galing kay Danny Boy yan. Ayan. Tapos yan, kay Miss yan. Yan ata kay Miss din yan.
Pero yan, ready na yung ating higaan. Okay na din na dito na lang kasi dito din talaga matutulog si Miss pagdating na ni Miss. Kasi pagdating ni Miss, lilipat na kami dun sa kwarto ni Marlon kasi doon naman talaga kami natutulog ni Dan kapag nandito si Dan. So, dito muna ako. Kasi inisip ko kanina, itatransfer ko muna sana to dito. Sabi ko, wag na ako mag-transfer. Dito na lang ako matutulog. Diba? Okay lang naman yan. Yung kulang lang is kumot. Bakit wala akong kumot? Meron pala akong package, guys. Alam nyo ba, last time pa yan na umuwi ako, March, April. Na ano kasi siya, nahuli siya. Dumating siya, wala na ako dito. Nakaalis na ako. So, unbox ko yan bukas. Merong galing kay Kim's Collections. Tapos, yung mga damit, hindi ko alam. Tingnan natin yan bukas. Pero, kuha muna tayo ng kumot. Hindi ko na alam kung nasaan na nilalagay yung mga bagay-bagay. Guys, malapit na mag-11. Okay na ako. Okay na yung aking mukha. Skincare na tayo. Bed is ready. Meron na din tayong kumot. Yun na yung vlog, guys. Sobrang pagod na ako. Matutulog na ako, guys. Sana na-enjoy nyo yung vlog. Please like this video if you did. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys tomorrow. Be good. Good night. Bye.